nagdagan mo kong SK. Napildi ko. Oo. Ay, napildi ko very light. Oo, napildi ko. Kung saan SK kagawad? Ay, never makagawad. Chairman. Oo. Kay anak ko, kay para mag-loan ko, kay anak ko magpalit kog ato. Oo. Dito pag inaabot ang tarpaulin, kay wala may kwarta lagi. Naabot ang tarpaulin, nahapit ng pagkaugma na ang kanang buto. Oh, Diyos ko, para ko mailhan ana. Diyos ko. Uni akong tarpaulin pag na nag-sponsor, yung akong murag resume. Ako na. Wala ko ka, di ba dapat tayo mga anak, mga after mga moment. Ano lang, abi siguro sa mga tao, sobra Diyos, abi sa mga tao, kung dili maalaan nga resume, mura ka nang ibutang sa checkpoint na mag-ingat sa illegal recruiter, mga ingat akong mga janrahan, kung mao siguro. So dito lang ako yung napildi ko, tungkol sa tarpaulin na lang. Anak na lang akong mga janrahan. Full Chit Chat episode na nasa YouTube ni Uncle Chito sa Montina. Oli na, ubanta, chit chat, ato ni.